good morning Karuba. Ayan, kalkalpas tayo apo ka ng tad iti envelope sa San Sebastian. And this time, apan tayo matpatgan iti may sa apo nga request iti pagayam tayo. And at the same time, our pleasure to visit their mini resort in San Sebastian, Ramon, Isabela. And dikpay amo ti actually ti title na makita tayo ninyo di title di resort. I mean title the name of the resort, but later on makita tayo. So, with us today, ito ay cameraman tayo nga namdama kasuna mo tayo vlog ni John Mark Pastor, operator, Pal Samador, and of course my two kids, yung pinaka tahimik sa lahat, si Justin. Tahimik. Ano? Di ako maingay. Yeah. And Malakas lang boses ko. may son Jason na nagdalang laptop. Ayan, kasi may activities sa school. Hindi ko alam kung paano niya tatapusin yun. Anyway, say hi to our viewers, mga anak. Hello. Napakahaba naman yata ng introduction. Ayan, aside from free entrance kami today doon sa pupuntahan namin resort, meron pang patilapia. Ayan. We just needed a time para makapag-bonding kami, and at the same time mai-feature yung inyong resort. Ngayon nandito na kami sa Barangay Raniag, and malapit na tayo ngayon sa National Highway. Yeah, okay, so our point of entry is the Municipal Hall. So ito yung makita mo yung Municipal Hall of Ramon, Isabela. Yan. Kakanan ka dito. The best direction. Napakadaling puntahan ng resort. Kakanan ka dito ngayon. Yan. Going to San Sebastian. Pero bago tayo tumuloy, bili mo na ng dito kay Auntie Gina. Snacks. Dito. Okay. Tinatabangin rin din eh. Bili na kayo na. Pick up. Wala naman na yung clinic nila pa. Ay, lumipat na sila. Bless. Ito pa niya. Hindi bili pa rin yung. Sige ko na. Ay, napanan na. Awan. Ang kadwa na kami ni Jason ang tubig niya ng tao. Ay, nakitatas na. Okay, suna. Kapayak-payak naman nito. May tita pa. Mamili na kayo ng baon natin. Sige, nagparta mo ti driver tayo, nagragi na akong araw ba. Para may pabanas boys, nakikita niyo mo niya. Oo. Cintan sangot ti tartarenan. Yan. Ito po yung daanan papunta doon sa resort na pupuntahan namin. Tapat lang ng San Sebastian Integrated School. Okay, andito na po tayo. Papasok na tayo sa... Wala akong makitang title ng resort. Oo nga. Resorts World Manila. Yan, meron na din silang kwarto mga karuba. Yeah. Kapag mag-overnight kayo. Pasok ka. Yan. So ang sukat nito Nasa 3x6. 3x6 siguro ito.
Very good. It's an air-conditioned room. Yan, syempre mayroon tayong aircon mga karuba. Inverter, hindi maingay. And of course, meron silang receiving. May upuan din sila. Wow! Of course, para malaman natin kung ano ang merong i-offer. Anong pangalan ng resort? Rains Private Resort. Yun, Range Private Resort. So, private siya. So, ibig sabihin, para sa mga small gatherings lang, like birthdays, ano pa. Pwede rin ng wedding kasi maluwang. So, bakit tinawag na private? Sir, private po kasi isang group lang, hindi siya open for public. Talagang isang group lang po allowed. Allowed that as a family reunion, so hindi siya open sa public. So, kaya private siya. So, pwedeng isara yung gate para walang makapasok. Yes. Ayun, kaya private siya. So, with all the amenities na available ngayon, as you can see, yung poolside, tapos itong open air dito, at saka sa kubo, dyan paki-focus ang kubo. Nandun yung kubo na air condition yan, fully air condition. Plus, may CR na din dun sa labas. Shower room. Yan. Doon, sa banda doon. At syempre, iba rin yung CR sa loob. So, how much per day ang i-charge ng Rains Private Resort? As of November po, naka-promo kasi kami. Mm-mm. Pang day po, ang rate namin is 2.5 Pag-araw. pag-araw. Pag plus aircon siya, plus 500 po kasi. Pag naka-open yung aircon. Wow. Okay. So, pero pag gabi, Pag gabi, it's 3K kasi matic yun sa open yung aircon. okay. Pero kung 24 hours, sir, it's only for 4K. For, di 24 hours na lang. So, 4K. ang check-in time dapat It's 8 a.m. to 8 in the morning sa labas. So, at least meron kayong time para ayusin ulit yung 8 o'clock ng umaga para sa next next rent. rent. So, nakita ko kasi dun sa mga nagpabook, ang daming nakabook, almost full na lahat. So, dapat ilang kahit walk-in, basta open, pwedeng pumasok. Basta sir, wala siyang Walang nakabook. reserve. Okay, naka-reserve. So, pag magpapa-reserve ka, dapat magkano ang i-down mo? At 500 lang. At least 500 for the, ayun, napakadali lang ha, 500 lang Oo nga. para maka Through GCash po. Gcash pa rin. Hindi fake. Cashless. Ayan. Para kasi siya pa yung hassle nila na pumunta rito. Pero pwede din naman i-cash. Kasi Okay. depende nila kung medyo galante siya. Mm. So may treatment ang tubig Actually naamoy namin hindi siya ordinaryong tubig. Anong meron sa tubig? Lahat po ng swimming pool may chlorine po siya para Patay ang bakterya. Patay ang Ayan. bakterya. Ayun. So hindi may mga ibang resort kasi na hindi na tinitreat kasi medyo may Natural na tubig lang. natural tubig. Pero mas maganda yung at least may treatment. Dito ata mineral water. May treatment. may Yan. treatment po. Tapos meron kasi kami sir, filter. May filter pa May siya. filter house po kami doon. Ayan, yung tignan natin. Oh. Yan yung sinasabing filter. Yan yung lumalabas yung tubig. Tapos papasok. Ito, yung sobrang yung tubig dito lalabas. Sa kanila kung ano naman tong building na to na malaki. Come on, let's go! Hindi pa siya actually tapos ha, pero kitang-kita na ang ganda. Ayan, ito fully air conditioned din siya pag natapos. So, as this moment, nasa development pa lang siya. So, this will serve as Function hall. Wow, oh. Ganda, oh. Ilaw, oh. Oh. Maganda yung tabi. Oo. Yan, dalawa po yung aircon niya. Split type, mga karuba. Ito yung isa nandun. Yan. Ayan, akit tayo din naman natin sa taas. So mga ilang months pa bago matapos to? Okay. 3 months lang po. In 3 months time, functional na po itong building na to. Baka mo na ito. Overlooking sa baba. Dito po lang. Yan,
lang. May view deck pa pala siya talaga. Meron pa sa taas talaga, yung roof deck. Yung talagang pinaka mismong roof deck niya. Ang mag-inom dito pag gabi. Kaya pala maganda pag gabi, sabi mo. Ayan, so kitang-kita na ang San Sebastian Integrated School. Diyan kami nag-aral lahat. Oo, kami lahat. Ayan na Sante Jubio. San Sebastian Integrated School, Barangay Hall ng San Sebastian, tsaka Community Center. Napakadaling hanapin lang. Pukit na, taltalon dito. Likod lang ni apo talaga makita mo tiki na. Fresh na. Ano naman nag-aabot ko kaya? Yan, dito kitang-kita sa baba mga karubaw. Swimming pool. Yan, dun daw sa banda doon, lalagyan nila ng function room. Tapos doon naman sa kabila, additional swimming pool. Yan. Sabi ni Ate Jean. Yan o. Pag yung medyo ba na pinapatay namin sa gilid. Aside from the pool, pwede pa silang kumanta kasi sabi mo may video okay machine ano. oo. Saan nakapwesto yung video okay dyan? Dito siya. Sa loob. Sa loob, oo. Pero Ah. pwede mo ilabas. Tulong naman eh. Pwede rin sa loob kung gusto, kung medyo gabi na para hindi makaistorbo, pero pwede rin sa labas. Yan, so baba na tayo. Yan, baba na for lunch and thank you so much Rainier for having us. Nagpaluto pa ng pagkain namin. Ayan, salamat sa experience. Thank you, babe. Tayo. And also with us today, of course, Dr. Adriano Sabado. Of course, graduate of San Sebastian Elementary School. So how do you find this place? Okay, good noon to everyone, guys. I'm here at Rainier's place and Diyos ko, eto na yung pinapangarap ko, Rainier, na sana merong resort din dito sa San Sebastian, and here we are. Diyos ko, hindi ko pinangarap na ikaw pala magkakaroon ng ganitong kagandang resort. Sana one day pag dumating ka, ayain mo uli kami dito para mas masaya, and all our childhood friends and schoolmates, ayain mo para let's have reunion here, okay? Yan, actually, pinapaimbitahan niya sila na Nena and the rest of the... Ayan, kaso hindi yata sila available ngayon. Diyos ko, yung mga yon wala na dito sa Isabela, wala na dito sa San Sebastian. Gusto mo si Patricio Diego. Ha, di ba? Okay. Wala na rin si Marcelino Domingo, tigok Patay na na. rin, di ba? Wala rin si Dalmas, tigok na rin, wala na rin si Ansing na mga pinsan mo, tigok na rin, Diyos ko, si Joe Lawrence. Sino na natitira? Kami na lang natitira dito, Rainier. Malapit na rin ba? Ay, matagal pa, di ba? Makikita pa tayo so far. Ayan, so pakibigyan niya ng malaking pangungusap. What is this place when you were still versus when you were still elementary? Diyos ko, alam mo na yan, Rainier, ha? Alam mo na yan, Rainier. Ito ang takbuhan ng mga estudyante ng San Sebastian Elementary School, especially during lunch time. Alam mo na yan, kayo lang ang may TV na kailangan namin pagpanooran, na kahit na nandun kami sa Purukuno, pupunta ako ng gabi dito to watch 6 Million, Incredible Hulk, Wonder Woman. Ay, Diyos ko. Kayo lang nag-o-open ng TV. Kung hindi doon kila Arthur, dito, o kayo doon kila Mang Ben, pero nakasara naman kasi ang pintuan nila. Dito lang ang hindi. Oh, Yeah. that's the big Taga Purukuno, magmagna kami dito just to watch Incredible Hulk and 6 Million. English, naintindihan mo na yun noon? Hindi siya, kahit na anong English yan. Basta nakakomprehend na namin yun. Alam niya yun, nakaupo kami. Tapos siya lang ay hindi si Rainier. Sino? Si Clemente Si Jr. Clemente Jr. Ang dito ka, sabi niya. Si Rainier, hindi niya ako pinapapasok niyan.
Sige raw. Anyway, bukod sa free entrance tayo ngayon, ay just unay ba nilang pa-foods? Oh, di ba? Mangkay na anak ko. Yes, Michelle, anything? Hi guys! Welcome to my vlog. So today, i-review natin ito. Ako lang malaman nyo na tubig yung ilalim nito na pinagawa. Kaya kayo, mama na kayo vlog namin. Hindi makita daw. Ala! Ano ba ito yan? Iniisip ko kanina yung gagalaw ko ito. Ako na ako, bye-bye. Ha? Wala na ako wala siguro. Pero wala naman. Akyat ka na lang doon. Anak ko, pag nabitawan mo yan, ha? Diego ata ganun. Nakakon yung camera niya. May lumbuhan na may katatarang ka lang. Kung ilong ka lang. Wag ako. Tutok na tutok. Kasi di ba nga yung ilaw? Kasi hindi nyo yung ilaw. Anak nila Uncle Jun and Auntie Juvie. Yan. Ano masasabi mo sa swimming pool nila? Okay lang. Maganda naman. Ano lasa ng tubig? Oo. Ano lasa? Parang manamis-namis. Punta ka nga doon sa dulo. Doon sa dulo, doon. Kung titig natin kung gaano kalalim. O yan, ganyan. Binata ng anak ko, malaki ng katawan. Oh, nakatayo ka niyan? Oo. Oh, sige, hanggang dito ah. Nakatiklay ako. Nakatiklay ka, huwag kang magtiklay ah. Oh. Ilang feet? Ilang na ba ang height mo? 5'4". 5'4"? Yan, 5 feet mahigit to no? 5 lang. Ayan o, mga karuba. Kulang pa ng mga cottage dito. Dito sa may banda rito, magandang lagyan ng cottage dito. Yan. Resort, private resort dito sa San Sebastian. Yan, magandang hapon mga karuba. Anong oras na? Siguro nasa alas 4 na ng hapon. Hindi kompleto ang vlog namin kung hindi namin susubukan yung swimming pool. Ako na lang ang susubok kasi si Uncle siya yung nagbibideo. Ayan na. Yan, ang pinakamalalim nila sa ngayon 5 feet. Yan, nasa 5, paano ko eh? 5'5". Ano, mati ka? Ayan. Dito ang malalim na, dito sa may banda rito yung pinakamalalim ata. Yan o. Pakilala mo ang mga models. Dito. Dito yung pinakamalalim. Yan dito. Side ko. Mamilig yung tubig. Sino malayo sa akin dyan lang? Kaya nga. Johnny sumisisi. Sige ka, liturong mo ito yun ay tanong nila maglugit ka. Ang ganda-ganda sa picture. Ano yun? Pakilala. Pakilala. Ah, sige nga, the best pakilala, Justin. Si Justin. Hi guys, welcome to my vlog. Gcash number 0975. Yan mga karuba. Sarap uminom ng sanlig dito. Dito sa may gilid. Dapat merong kasamang sanlig dito. Dito eh. Diyan.
Yung nakapatong dito, sabay inom na gano'n. Pausaw ka na katay. Ha? Biksang mo kasi ya eh. Kalipusan na ba? Hindi ka mag-float. Hindi ka talagang kasi ya eh. So that's all for today. Thank you so much once again, Rainier, for inviting us dito sa Rain's Private Resort. Ayan, and sana makapunta po kayo, maka-visit kayo para ma-experience nyo rin ang kakaibang amenities ng kanilang private resort. Ayan. So for more information, nandiyan po, ipopost namin ang telephone number and of course kung sino ang kakausapin nyo.